Hello sister, good evening. Ang hirap. Hindi ko makita kung asan yung live. Ano ba? Ay, grabe. Ayan, may jacket ka na. Good evening, good evening. Thanks so much sa mga patamsak. Salamat Sisi, may jacket ka na. Tamsak na si Sabinish, si Shirley. Okay, nalit ka na kaka. Kaya nga hindi ko mahanap-hanap bakit iba na naman yung ano. Iba na naman yung kung nasaan yung live. Iba na naman yung format ni YouTube. Grabe. Ano, kumusta na? Hindi na naman makatulong yung matanda ko. Mukhang nakikiramdam, nakikinig. Nakikinig sa akin. Thanks so much sa 3 million people in the house. Salamat guys sa pagdalaw sa aking munting bahay ngayon. Good evening. Happy Friday the 13th daw. Ano daw? Nasa baba na, hindi nasa taas. Kaya nga, hinahanap ko pa kung nasaan. Painumin muna ng by water. Naubos ko na. Naubos ko na sis. Hindi ko pa nabayaran. Naubos ko na. Naubos ko na. Hindi pa nakarating ng linggo. Kung minsan kasi nakakalimutan kong lagyan ng ibang tubig. Hirap na rin magtamsak ngayon. Bakit? Bakit mahirap? Nanalo ako kanina ng 5 hours doon sa LS na pinuntahan ko. Hindi pinanood yung video ko. Haha. Hindi pinanood yung video ko. Haha. Anong ibig mong sabihin? Try mo. Ano ka mo? Hindi pinanood yung video ko. Haha. Pinanood ko Pinanood ko, nagtamsak pa ako. Nakikita mo yung garden na dinadaanan natin. Kitang-kita yung tambayan natin nakikita. Yung pinasa ko sa'yo, kaya nga yung kasama mo yung mga Indo. Pinanood ko yung tambayan natin, haha. Oo. Ayun yung garden. Yung garden, tignan mo yun sa sa camera. Yung garden na tambayan natin yan. Kitang-kita dito sa bintana ko. Dalawa lang kami ni Indo, kaya nga kung kumakain kayo, wala pa yung mga kajisi ko.
Ay, nagpre-premiere pa na kay JC ko. Hirap naman ng ganito. Sabay-sabay. Sabay-sabay na nagpre-premiere, nag-ALS. Ang hirap sumuport. Mag-toothbrush muna ako. Sige lang. Sige lang, sisi. Mag-toothbrush ka muna. Unahin mo yung sayo. Kaya sayo, kailangan mo ng WH. Kaya nga, kailangan ding sumuport. Diba? Video ko to hanggang toothbrush ako. Sige. Salamat, sisi ah. Salamat sa pag-video mo dyan. Thanks so much. Ang bilis. Naririnig ko ikaw nakatutbrush ako. Naririnig ba yung yung nagkakaraoke? Kasi kagabi naririnig daw eh. Maingay. Ang lakas. Baka mapalo ako ni Lolo niyan. Pakishare mo naman sa community mo, sa mga GC mo. Wala pa yung mga kag-GC ko. Emmy's Adventure Vlog, thumbs up, sabi ni Emmy's Adventure. Nice so much, sisi. Salamat. Kahit loading. Salamat. Kahit loading. Kumusta na kayo dyan? Umupa na ba yung bagyo? Wala na. Emmy's Adventure Vlog. Ayan, nagbaba siya ng kanyang bahay. Ayan si Shirley Vidal. Unahin mo na si Emmy's Adventure Vlog.
Benicio TV, thumbs up dan, sabi ni Benicio TV. Thanks so much, Sisi. Salamat sa patamsak mo. Ay, Sir Iggy pala. Sir AJ pala. Salamat, Sir AJ. Nanalo ka kanina ng 10 hours. Wala ka naman na. Thanks so much, sir. Good evening. BBF ka, Mami Bang. Hello, sabi niya. BBF ka. Ayan, may jacket ka na. Sisi. Baby Afra and Mami Bang. Hello, sabi niya. Good evening. Shout out everyone, sabi ni Benicio TV. Si Sir AJ pala yan. Kalimutan ko. Thanks so much sa 8 thumbs up. Andyan si Sis Joanne Mercedes. Thumbs up, sabi ni Sis Joanne. Hi po host, sabi niya. Thanks so much, Sisi. Salamat sa pagdalaw. Mukhang nananahimik na yung natin. Yung GC natin. Wala na yatang active doon. Pati si good evening po, sabi ni Sis Joanne Mercedes. Pati si Ma'am Alicia Spord. Mukhang nananahimik na. Pati din si Jason. Si kagabi si Ma'am Angie Core Vlog. Dumalaw din kahapon. Ay, kagabi sa akin dito sa LS ko. Thanks so much, Sir AJ. Salamat. Good evening po, sabi ni Joanne Mercedes. Thanks so much, Sisi. 4 million people in the house. Thanks so much. Shirley Joanne 22. Hi, Mama Norm, sabi ni Sis Joanne. Thanks so much, Sisi Joanne. Salamat sa mga paninja mo dyan. At ilabas mo na lahat yung mga paninja mo at itamsak mo kay Mama Norms. Thanks so much, Sisi. Ayan, si Shirley Vidal, unahan mo na yung mga andyan. Nagbaba ng kanyang bahay si Sis Amy's Adventure. Pa-jacket house, okay. Ayan, bigyan kita ng jacket mo para hindi ka ginawin. Kumusta yung bagyo dyan, Sisi? Naapektuhan ba kayo? Yung bagyong nagdaan? Nagdaan na ba? O andyan pa rin? Nika Explore, tamsak Sisi, sabi ni Nika Explore. Salamat Sisi sa mga patamsak mo. Ayan, kung gusto mong mangisda, andyan pa rin. Ay, andyan may mga bago tayo. Andyan si Shirley Vidal. Ayan. Sana rin siyang monetize dyan. Kambal na rin to. Naka-peace siya. Thank you, Rins. Salamat. Ika-explore, andyan lang. Salamat, Sisi, sa mga pabigi-bigi nyo dyan. Thanks so much. Ayan, nagbaba ng bahay si Joanne 2.2. Joanne Mercedes, andyan lang. Bigi-bigi. Thanks so much, Sisi. Salamat. Sis Joanne, ano mo pa ba ito? Itong Joanne 22. Sir AJ, andyan lang. Thanks so much, sir, sa pagstay. Salamat po. Kambal na rin. Tapos na ba yung trabaho mo? O hindi pa? Thank you ka.
Natutulog ka na ba? Ang lakas na naman yung mga nagkakaraoke dyan sa kapitbahay. Wala. Ingay. Sarado ko ngayong bintana. Medyo maginaw na si Snika. Nararamdaman na yung lamig, yung simoy ng hangin. Yuan 22, andyan lang. Thanks so much, Sisi. Salamat, salamat. Sir AJ, andyan din lang. Thanks so much, sir. Salamat sa pag-stay. Thanks so much sa 3 million people in the house at saka sa 12 na tamsak. Salamat guys sa mga patamsak nyo. Ayan, nakahiga na si host. Kinikinaw yung bako. Dito lang po, sabi ni Benicio TV. Thanks so much, sir. Salamat for staying. Maginaw. Maginaw na. Kumusta sir yung yung bagyong nagdaan sa inyo? Hindi ba kayo naapektuhan? Thanks so much sa 4 million people in the house. Salamat sa 6 million people na andyan. Thanks so much sa mga pabidyo-bidyo nyo dyan, guys.
Sis Yuan, andyan lang. Thanks so much, Sisi, sa pagstay. Dikitan mo na yung mga andyan na bago kung hindi mo pa kadikit. Si Sir AJ West or Daniel, ayan yung bahay niya. So, sina Shirley Vidal, andyan din. Tapos si Bibi Afra and Mami Bang. Sino kaya ito? Hindi naman na hello, sabi lang niya. Hindi ko pa kilala ito. Bibi Afra and Mami Bang, sabi niya. Tapos, andyan din si Emmy's Adventure Vlog. Yan, dikitan mo na sila, Sisi. Mga bago yan, I'm sure hindi mo pa mga kadikit yan. Unahan mo na sila. Thanks so much sa 12 na patamsak nyo, guys. Saka sa 4 million people in the house. Salamat. Mongski Morales, tamsak dan Sisi Patambay. Evelyn Farm and Friends support. Thanks so much, Madam Evelyn. Salamat sa pag-support.
Tapos na ba ang work mo, madam? Maginaw na. Ginikinaw yung paa ko. Nararamdaman na natin yung yung winter. Winter is coming to town. Thanks so much sa 5 million people in the house at saka sa 13 thumbs up. Salamat guys sa mga pabigi-bigi nyo dyan. Guys, patamsak naman po sa premiere ko. Salamat sa binidyoan 22. Ayan guys, patamsak daw sa premiere ni Sisi Joanne. Ayan. Kailan ba yung Sisi yung premiere mo na yan? Tatamsakan kita mamaya.
Second channel mo ba to, Sisi Joanne? Rokia 18, thumbs up, sabi ni Rokia 18. Ayan, bigyan kita ng jacket mo. Hindi ka ginawin. Magmano ka na lang. At may nagbabari ng kanyang premiere, si Sis Joanne 22. Rokia 18, yan si Nico Robin, thumbs up, sabi niya. Salamat Sisi sa mga paninja mo dyan. Rokia 18, are you a Filipino? Or not? Kasi Rokia is parang mga Indian na pangalan. Thumbs up, sabi naman niya. Rokia 18, Filipino ka ba? Sir or ma'am? O si Sis Joanne din to. Sis Joanne, ikaw din ba to? Rokia 18. Alam ko si Nico Robin, ikaw din yan. Sis Joanne. Thanks so much sa 15 na patamsak nyo guys. Saka sa 3 million na naka-stay pa dyan. Salamat. So, 17 hours. Bukas, alas 4 ng hapon. Gisa Apoya, thumbs up dan, sabi ni Sis Gisa Apoya. Thanks so much, Sisi. Tapos na bang work mo? Good evening to you. Ayan, Sis Joanne, nag-thumbs up na ako. At idikit ko na rin tong isa. Ayan, si Mama Norms. Ang sarap naman yan. Kakagutom. Ayan, Sis Joanne, natamsakan ko na yung premiere mo. Pero itong isa yung dumikit. Tapos nagtamsak na rin. Ayan, 4 million people in the house. Thanks so much. Saka sa 16 na patamsak. Kisa po ya, di pa tapos host. Naglalamunan pa lang sila. Bakit late? At Joanne, dan tamsak, sabi ni Jessa Apoya. Ba't late yung pa-dinner mo, Sisi? Ako naman pinaka-late na yung alas 10 ko. Na
nakaligpit na lahat sa kusina yung alas 10 ko. Ikaw, anong oras na? Mag-11 na. Grabe naman sila. Yan, sis Joanne, tamsakan na daw ni sis Gisa Apoya yung premiere mo. Joanne 22, salamat po, sabi niya. At nakatamsak na rin ako, sisi. Bata pa lang, baba lang kayo ng bahay dyan para madikitan ko, sabi ni Joanne 22. Ayan, wag mo nang balikan yung sa akin, sisi. Ninja ko lang yon, yung nagtamsak doon, tapos tinikit ko na rin sa'yo. Mamaya ako itamsak tong main ko. Napuputol tong LS ko, nag-e-end na lang mag-isa hanggang malubat. Pagka wala nang nagko-comment, natutulog na lang ako, iniiwan ko dyan yung LS ko. Siya na ang nag-e-end sa sarili niya kasi nalulubat na yung sipi ko. Paggising ko, wala na. Ang galing na LS. Sisi Apoya, andyan lang. Thanks so much, sisi. Tingnan mo muna yung mga pinapakain mo dyan. Baka tapos na sila. Anong oras ka makakaligpit niyan? Alas 11 na. Alala, grabing late naman yan na dinner. Late dinner, tapos midnight snack. Ang ginagawa nila sa'yo. Grabe naman sila. Isa po yatod na tapos ko nito host, sabi niya. Kaya nga, grabe. Tapos buti kong paghiga mo nakakatulog ka agad. Ako hindi. Pagka higa ko mga isang oras kalahati, saka ko lang makukuha yung tulog ko kahit pagod na ako. Hindi ako makatulog agad. Kaya gusto kong mag-vitamin sana. Uminom ng sleeping pills. O baka kung iinom naman ako ng sleeping pills, hindi na ako magising. Tagal pa naman nila kumain. Kala mo dami kumakain. Sabi ni Sisa. Pansit lang naman kinakain nila sa kagulay. Kasi nagkukwentuhan sila. Ganyan din itong magkapatid pagka nagsabay silang kumain. Hala, kwentuhan hanggang aabutin ako ng 9:30, ganon. Kahit tapos na sila, andun pa rin sila sa lamesa, ayaw pang umalis. Nagkukwentuhan sila, nagpapalakpakat pa nga pagka nagkukwentuhan sila, nagpapalakpakan silang dalawang magkapatid para silang timang. Nahiya naman akong kunin yung mga pinagkainan nila para hugasan ko na sana. Pagka tumayo na sila doon sa lamesa, saka ko lang kukunin yung mga pinagkainan. Kaya natatapos ako alas 10, ganon. Kala mo hindi nagkita-kita. Hindi nagkita-kita ng ilang buwan, ilang taon. Kung magkwentuhan, wagas. Nako. Thanks so much sa 6 million people na andyan. Thanks so much guys sa pag-stay nyo at saka sa 16 na tamsak. Salamat sa mga patamsak nyo, guys. Salamat. Okay. Thank you so much. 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 Than
Sige lang ako host, maglinis muna kasi na host para pagtapos nila, yun na lang hugasan ko. Okay, okay, Sisi, salamat sa pabigi-bigi mo dyan. Ano ba yun? May ano, ambulansya. Ano kaya yun? Ang lakas. Thank you so much sa sa 6 na andyan na naka-bigi-bigi. Salamat. Magparamdam naman kayo para may kausap ako. Salamat po sa pagbantay sa aking munting bahay. Naririnig niyo ba ako, guys? Hindi ako makapagsalita ng malakas kasi katabi ko yung matanda. Nadidinig niya yung salita ko. Ayan yung LS ko para akong magnanakaw. Hindi ako makapagsalita ng maayos. Hindi ako makapagsalita ng malakas kasi nga naririnig niya. Magkatabi lang kami ng bed. Kaya ayan. Tulog na tulog siya mamaya. Pagka matutulog naman na ako, yun naman ang gising niya. Kaya hindi na ako makakatulog ng maaga nito kasi pagka nagising yan, kailangan gising din ako. Babantayan ko, kaya ayan, palaging puyat. Maitim na nga yung mata ko sa kakapuyat. Tapos dagdag pa tong pag-ELS. Pasaway. Puyat na nga, nag-ELS pa. Sige lang, laban lang para makahabol. Sana nga makahabol hanggang matapos tong year na to. Guys, patamsak naman po sa premiere ko, sabi ni Sis Joanne. Salamat, sabi niya. Ayan guys, patamsak naman yung premiere ni Sis Joanne. Andyan, binaba niya ang kanyang bahay. Patamsak naman guys. Bukas yung premiere niya, alas 4 ng hapon, Pinas time. Ayan. Salamat Sis Joanne sa pagstay. Explore, andyan lang. Thanks so much, Sisi. Hindi pa daw tapos yung work ni Sis Gisa. Andun pa sa kusina. Nagpapakain pa lang daw ng pansit at saka veggie. Salamat guys sa 6 na andyan. Tulog na yung alaga ko, Sisi, pero ako andito pa rin. Biggie, sleep mode. Sleepy mode. Okay, Sisi, salamat. Sleep well. Thanks so much sa mga pabigi-bigi mo. Baka hindi mo na naman maabutan to bukas pagising mo. Hinahayaan ko lang na malubat siya. Nag-e-end na lang mag-isa. Sana makaabot siya ng 5 oras naman. Kasi kagabi 4 hours mahigit, hindi niya naabot yung 5 hours. Pero nung isang gabi naabot naman niya 5 hours. Host si Sir Robert applying na. Kaya nga daw, buti pa siya. Sana all.
Sana all. Kaya nga ginagabi-gabi ko na rin yung pag-LS ko para makahabol naman. Sana matapos ako hanggang matapos tong taon na to, mga sisi ko. Salamat sa mga pag-play nyo sa bahay ko. Explore, yes. Hehehe. Okay, sa wakas, sabi ni sis Explore. Kaya nga, buti pa sila. Kasi hindi niya tinigilan yung pag-LS niya. Hello, BG's Explorer, sabi ni sis Explore. Ayan, nag-BG lang si sis Isa kasi nasa kusina pa daw siya. Ikaw naman next, Mama Nor's Kitchen. Kaya nga, sana nga sisi may mga mga 800 pa. Dami pa. Ilang araw pa yun, ilang gabi pang pagpupuyat. Nanalo ako kanina kay Manang Levy ng 5 hours. Si Sir AJ nanalo siya ng 10 hours, pero hindi naman na nakapunta. Kaya replay ko na lang yung premiere mo, sisi. Di rin ako nakupunta. Replay ko yun bukas. Na-replay ko na yung kay Ritz kanina. Kasi nalubat yung CP ko, kaya pagkatapos ni Manang Levy kanina, hindi ko pa nga natapos yung LS ni Manang Levy kanina. Kasi nalubat na empty. Na empty ka agad, kaya nag-charge muna ako. May premiere pala. Hindi ko na nahabol. Thank you so much sa 5 andyan. Saka sa mga patamsak nyo. Naka 16 tamsak na ako, guys. Thank you so much. Ay, basis ni ka. May naghihiyawan dyan sa baba. Saka nagkakaraoke. Nadidinig ba? Sinarado ko na nga yung bintana ko. Bigyan na. Good night. Good night, sisi. Love, love. Sleep well. Good night, good night. Mamaya ako matutulog mga 12. Iiwanan ko yan. Sis Nika, patamsak naman yung yung premiere ni Sis Joanne bago ka matulog. Yan, biniba niya yung kanyang bahay. Patamsak, guys. Salamat. Mga matutulog na tong mga kasama ko. Mga pagod maghapon. Sis Joanne, hindi ba kayo naapektuhan sa bagyong Ulysses? Hindi ba kayo binaha? Thanks so much sa 6 million people in the house at saka sa 16 na patamsak nyo, guys. Salamat. Salamat, salamat. Makinaw yung pa ako. Ilalamig yung pa ako. Nakatamsak na, sabi ni sis Nika Explore. Salamat, sisi. Salamat sa patamsak mo. Si Joanne, nakatamsak na daw si Nika Explore sa premiere mo. Salamat. Salamat, sisi. Babalikan ka niya kung hindi pa kayo magkadikit.
makikita niya yung bakas mo, babalikan ka niya. Thanks so much. Ayan na naman si Aling loading. Sana hindi malaglag. Loading na naman siya. Please explore, thumbs up dan, sabi niya. Salamat, Sisi. Salamat sa patamsak mo. Thanks so much. Skip na daw si Sis Nika. Iniwan niya yung sipin. Matutulog. 8 million people in the house. Thanks so much. Salamat po. Is Explorer at Joan22 dan thumbs up, sabi ni Is Explorer. Ayan. Magkadikit na ba kayo, Sisi? Ni Sis Joan? Ayan, Sis Joan, thumbs up na naman daw, sabi ni Isa Explorer. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na yung patamsak mo, Sisi Joan, sa premiere mo. Salamat sa mga patamsak nyo guys sa premiere ni Sis Joan. Ayan, yung premiere niya is bukas 4 o'clock ng hapon Pinas time. Ayan. Prince Temple Vlog. Thank you. Salamat. Tapos ka na, friends? Sleeping mode na si Nika Explore. Buti pa siya matutulog na. Si Disa naman, nasa kusina pa. Nagmamap pa daw. Sana all makatulog na ng maaga. Francis Lloyd. Hello Mama Norm, sabi ni Francis Lloyd. Thank you. Salamat sa pagdalaw ulit sa aking munting bahay. Ayan, may
May bago dyan, Francis Lloyd, si Sis Joanne, 22. Lablabin mo na. Tamsakan mo na yung premiere niya. Ayan yung bahay niya. At may mga bago tayo. Si Sis Joanne. At saka si Sis Joanne Prasedis. Hina ng boses niyo po, mama. Sabi ni Francis Lloyd. Kasi katabi ko yung alaga kong matanda. Tulog na. Magkatabi kami ng bed sa isang kwarto. Kaya hindi ako pwedeng nangangawa ng malakas. Sorry, Francis. Nakahiga na kasi ako. Tapos andito yung matanda katabi ko. Hindi mo ba ako marinig? Thanks so much sa 19 na patamsak nyo guys. At saka sa 6 million people in the house. Salamat. Salamat sa pagstay. Prince Temple Vlog host Biko Mano Domingo. Haha, sabi niya no Domingo di impaluto da bilo awanti Biko. Bilo tilotok na bigat nga pang Domingo. Sisi bilo din request da nga merendar may yung oras kita bilo ay sige yam sabi ni Renz Temple Vlog. Uy, isumat din paluto da. Tapos aja ginatang ko nga kamuti nga may isang pack jay park and shop. Duduwakot tinagbalin. Kinitaktak tayo kat madimot gayam nagkwangay. Binalitungag amo binalitungag. Francis Lloyd, good evening sa lahat. Sabi niya, pingi akit sa ka. Sabi niya, wan. Lasin ng kanto. Yung oras nagkita. Malam. After lunch, ganun. Karabita jay kwan. Karabita jay tamar. Parang ngagtudo ang tagtudo. Alam ko niya. Mari natuan ka bibingka. Ay, salamat. Makakatikim na ako ng bibingka ni Aling Renz Temple Vlog. Sino ba kadwam ka di? Ay, nagigay ko lagi taga Hongham. Aglans kami ito'y chimchachoy pay. Nakita tati mga alas 2 ganun. Alauna. Naglalao na mo tamaban. Nakukuan nga kakansin na naglalao dapay.
Nalpas mo na masahe mo ni Lolan. Thanks so much guys sa 8 andyan at saka sa 19 na patamsak nyo. Salamat. At naka-explore din muna ako makakasama sa pag-hike pick upin ko kasi yung mic na pang LS nag-order ako sa online. Tulog na yun. Tulog na si Snika. Sabi niya kanina matutulog na daw. Pick upin ko kasi yung mic na pang LS. Buti ka pa ano ka dyan. Makakapag-mic ka pa. Sabi nga ni Francis Lloyd, ang hina daw yung boses ko, sabi niya. Saan kaya ako pwesto naman na mag-LS para malakasan ko yung boses ko. Pero talagang mahina yung boses ko, Francis Lloyd. Alala. Magkano yung mic na in-order mo? Joanne 22 guys, patangsak naman sa premiere ko. Salamat po, sabi ni Sis Joanne. Ayan, Sis Rins Dimple, patangsak naman yung premiere ni Sis Joanne. Yung premiere mo kanina, hindi ako nakaabot kasi nalobat yung CP ko kay Manang. Kaya nireplay ko na lang. Rins Dimple Vlog, 210 Hong Kong dollars yata, sabi niya. Ano yun, gold? Gold na mic. Yung may yung may handle, ganun. I-click mo na lang. At takwa, turuan na man nga i-update garod ajay ko kayam, ajay lipadak pag. No kasano ajay, nyak magam mo. Error maglagta, nagpalipadak ka error ko na naman. Madi maglagta. Bakit saan na naman mamumundok si Snika sa sa linggo? Rins Temple Vlog is still in the house. Thanks so much. Nalala ako talaga na.
Salamat guys sa limang andyan. Salamat sa pagbigay-bigay nyo dyan. Loading? Hindi naman. Ako ba yung naglo-loading? Hindi naman dito. Maginaw. Salamat guys sa pagstay nyo. Yung limang andyan, magparamdam naman kayo para may makausap ako. Thanks so much sa 19 tamsak. Baka pwedeng gawin nyo ng 20 yung tamsak nyo guys. Salamat.
Thanks so much, guys. 4 million people in the house is still there. Salamat, guys, sa pagstay. Hello, Mama Norm, sabi ni Jade. Thanks so much, Jade. Salamat sa pagbisita ulit sa aking munting bahay. Salamat. Kamusta na, Sisi? Anong oras na ba yan sa inyo? Dito, maghahating gabi na. 11:30. Ikot lang. Ikot lang. Bakit nag-iikot-ikot lang? Sis JJ, thanks so much. Salamat sa pagdalaw. Kumusta na, Sisi? 6:30 PM pa lang po. Okay. 6:30 PM. So, ahit kami ng 5 oras. Kailan ba yun? 6:30, 7:30, 8:30, 9:30. Ay, 4 na oras. Ahit kami ng 4 na oras kaysa sa inyo. So, ano pa lang dyan? Dinner. Magpapa-dinner ka pa lang. Kakaantok na. Thanks so much sa 6 million na andyan. Salamat, guys. Bakit ikot ng ikot sa'yo? Loading ng loading. Dito hindi naman. Loading ba ako, sis Jade? Hindi naman. Dinner namin kape at kubos lang. At least marami namang sahog yung kubos, diba? Meron silang mga mayonnaise, tapos may sibuyas na malalaki, tapos meron pa yung isa, yung nilalagay nila, yung yellow, ano bang tawag dun? Di pa ako nakatikim ng ganun, pero nakikita ko yung mga pagkain nila dyan.
Pagkain ninyo pala. Masarap daw yung kubos eh. Pero nakita ko yung paggawa ng kubos, ba't ganun? Plain kubos lang po. Ay, bakit? Damot naman. Kasi yung nakikita kong kumakain ng kubos, may mayonnaise, merong sibuyas na yung sprinkle onion. Tapos meron pa yung yelo na pinapalaman, ilalagay nila. Tapos meron din yung sili, maanghang. Ewan ko kung nilalagyan pa nyo ng mga gulay. Di ba ganun? Pwede ring lagyan ng mga lettuce, ganun. Plain kubos lang, di na yun. Parang tinapay lang. Di ko po alam yun, pero minsan bumibili kami para siyang shawarma. Oo, ganun. Yung tawag naman dito, kebab. Kebab ang tawag nila dito, yung mga ah, Indian restaurant dito. Kebab ang tawag nila. Yung mga may gulay-gulay. Kung minsan nilalagyan nila ng cheese, tapos yung manok na nilaga, tapos may lettuce. Opo, parang tinapay lang siya, pero pinapalamanan namin ng parang mayo na matabang. Merong lettuce, kamatis, tapos meron siyang chicken, tapos onion, tapos madami yung mayonnaise. Tapos yung iba naman, cheese ang nilalagay nila. Yun, masarap. Ang mahal kaya nun, yung isang roll na ganun, 70 Hong Kong dollars. Magkano na yun? Kaya mahal din. Mahal na rin yung tinapay dito, ang liit. Yung tinapay nila, pinakamababa, $6. Lahat na mataas. Lalo na yung ngayon, yung karne ng baboy. Kasi puro mga export. Ang mahal, yung 100 Hong Kong dollar ay magkano po yun sa peso? 45, ganun. 45. Ay, 45. Ano ba yan? 450. 450 peso.
Ang mahal nga, oo, mahal. Mahal pagka ano, pagka kinonvert mo. Pero dito, ah, medyo okay pa kasi hindi pa umabot ng 100. Pero pagka umabot na ng 100, ayun, mahigit 600 na. Kaya ano, kung minsan pag nag-holiday kami, ano, nagbabaon na lang, ganon. Kakain na lang sa park para makatipid kasi kung maghapon ka nag-holiday at bibilhin mo yung breakfast mo, lunch mo, saka yung dinner mo, kulang yung 100 mo. Pagkakakain ka talaga yung gusto mong kainin. Apat na beses kaming mag-holiday sa isang buwan. Kung minsan 5 beses. Di magkano na yon. Tapos kung minsan may ano pa, may sunod-sunod na holiday. Halimbawa, Sabado, Linggo, o kaya Linggo, Lunes, ganon. Sunod-sunod. Ay, loading din. Bakit sa akin hindi naman nagluluding? Bakit kaya? Salamat sa 5 million na andyan. Saka sa 19 na thumbs up. Salamat guys. Hindi naman nagluluding dito sa akin. Bakit kaya? Baka sa inyo yung loading. Dito hindi naman. Salamat guys sa 6 na andyan. Tsaka sa 19 na patamsak nyo guys. Salamat, salamat. Kami po walang off. Kaya nga ano, mas nakakaipon kayo kasi ano, kompleto yung sahod nyo. Kami dito hindi eh. Ibig sabihin, kahit na mas malaki yung sahod dito na sinasabi nila, pero magastos. Magastos yung holiday namin dito.
Thank you guys sa 5 million people in the house at saka sa 20 na thumbs up. Salamat, salamat guys. Salamat guys sa 4 na andyan. At saka sa 20 na patamsak nyo guys. Salamat, salamat. Nico Explorer still there. Akala ko tulog ka na, sisi. Akala ko tulog ka na. Sabi ni Renz hindi daw makakasama sa pamumundok sa linggo. Kasi kukunin daw yung in-order niyang mic na pang LS niya. Kasi nag-order daw siya ng mic
na pang LS niya. Wow, lumi-level up si Renz Dimple Vlog. Kaya ayan, hindi daw siya makakasama sa'yo sa linggo, Sisi. Sabi niya kanina kasi sabi ko, natulog ka na. Diyan ka pa rin pala. Loading ba ako, Sisi? Sabi nila, loading. Sabi ni JJ, loading daw. Tsaka si Renz Dimple, loading daw ako. Sabi ko, hindi naman loading sa akin dito. Thanks so much guys sa 4 million people in the house at saka sa 21 na patamasak nyo guys. Salamat, salamat. Honey MG Vlog dan tamsak host, Honey. Sabi ni Honey MG Vlog. Thanks so much Sisi. Salamat. Thanks so much for coming. At saka sa patamsak mo, salamat, salamat. Loading ba ako, Sisi? Sabi nila loading ako. Ayan, nagsialisan na yata sila. Thanks so much, Sisi. Saan ka ba gumala kagabi? At na-late ka. Buti ka pa nakakagala. Honey MG Vlog, video lang host. On the way home pa galing sa gala. Oy, buti ka pa galing ka ng gala. Salamat, salamat Honey MG Vlog sa pagstay. Sa pabigi-bigi mo dyan, mag-ingat sa pag-uwi. Stay safe. Ingat-ingat lang. Buti nakakagala kayo dyan na malaya.
Thank you so much guys. Sa 4 million people in the house is still there. Salamat sa mga pabigi-bigi nyo dyan. Alas 12 na. Alas 12 na ng madaling araw.